So sorry kasi hindi ko na-on yung mic sa screen record ko, guys. Patawad aking mahal. Hi mga kaupaw! Welcome to my vlog again! So, before tayo mag-start sa itong vlog, so we ate two bananas! So, let's go! Bongga! Ay mga kaupaw, so karon na ako sa bala ko isa guys, so dili ka maulaw magyaw-yaw dili ako sa balay guys, so for this video, so akong i-upload ko ng video guys is ako mga friend ako naka-video call ganina sa messenger guys, so sa na-request sila, ay sa na-request ko sa ilaha nga akong i-upload ang amang video call convo sa akong YouTube channel, but kailangan nila mag-subscribe because yun guys, alam niyo guys, maliit pa yung subscriber ko guys, so Ay, napindot na. Agad-agad. So, disclaimer lang guys ha. Ay, hindi pala. Ano lang na guys na nanood ng mga tips kung paano palaguin yung mga YouTube. diba? So sorry guys sa mga manok guys, so for this video, uulitin ko lang guys, no, ito yung mga friends ko na naka-video call pa kanina guys, so nirequest ko sa lahat na kailangan na mag-subscribe para dumami kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-upload ko yung video call namin guys, so kapag mag-subscribe sila, so kapag mag-video ko naman kami ulit guys, is screen record ko and then i-upload ko sa aking YouTube channel, pero kailangan naman manood at i-share, no, diba, para bongga, so disclaimer lang yun, ay, joke, disclaimer? Pero alam niyo guys, alam niyo mga kaupaw, hindi ko alam yung ano yung disclaimer, warning ba yun or another warning? Ano ba? Ano yun? Mas maganda pa mag-make up na ako guys para marami kayo matuto na mag-ano guys, pero bakit na naman mag-make up guys, hindi mo naman mag-make up guys ng ano, alam ko lang is yung pang self-defense ano. So, Uri na natin ang aming convo sa video call. Mga new oh my god, ano to? Oh my god guys, I'm so sorry kasi hindi ko na-on yung mic sa screen record ko, guys. Patawad aking mahal. Sorry, patawarin nyo ang baklang. so yun na guys, nag-play kong video guys sa screen record na ako guys. Hindi pa na naka-on yung microphone ko guys, nakaka-opa. Patawarin ako na sa mga friends, sorry, babalis na ako mamaya guys. Mag-video ko lang kayo, mag-join ako guys, sorry. Pakinggan nyo to guys, Ito yung mga ka-video call ako guys, ngayon na guys. Patawad. O, diba? Para kaming mga baliw. Nga guys. Nga. Wala namang sound, diba? Oh, si ate, ang ganda naman sana nilang dalawa, Yung isa, libot ng mundo. Hindi naman nagsasalita kanina. Diba? Pagod ako dun.
kaka-entertain sa kanila. Si ate naka-jacket, tawang-tawa, palong-palo yung kanilang pagmumuka, guys. Masaya sila, guys. Diba? Ako, hindi ko alam kung tama ba itong nagawa ko, guys. Uy, sorry na kayo, guys. Ilipat ko lang yung mukha ko, guys, kasi tinignan ko yung time, guys. Hala, uy. Akong kugmo. Hala, uy. Sayang. Sayang na sayang talaga, guys. Ang ganda namin tatlo, guys. Yung mukha kabayo, guys. Pinatungan ako, guys. Kapal ng mukha, guys. Di ba? Sorry, hindi ko napansin kanina, guys. Sorry. Babalos ako mamaya, guys. So, bye-bye. Thank you for watching my video. So if you like my video, please subscribe and click the notification bell para kayo updated sa aking video. And please share my video para mas marami makakita ng aking video at aking mukha. Ito yung nagbago sa aking YouTube channel, mga kaupaw na vlog TV. Ay, joke. Mga kaupaw na budget. Sa aking video, lahat ng video ko, simula ngayon, yes, maglalagay ako ng tanong. Kailangan nyo sagutin, guys, ha? Ay, mga kaupaw, kailangan nyo nang sagutin yung mga tanong ko para comment nyo sa akin yung tanong, ha? Para malaman ko, guys, para malaman din ng ibang tao, ng ibang mundo, ng mga alien. Malaman ng mga alien kung ano yung mga Tanong ko, sagot nyo. Ganun lang, guys. Bye-bye! Tsaga, everyone. So please don't forget to subscribe and click the notification bell and share my video. And you know, nakalimutan ko, guys. Ano yung isa? Like, subscribe, click the notification bell, share, and like. Ay, upat lang pala, guys. Sorry. Bye-bye. I love you all. annyeonghaseyo. 감사합니다. waka waka